Magandang araw mga bata. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang dalawang klase ng mixture. Ito ay ang homogeneous mixture at ang heterogeneous mixture. Handa ka na ba? Tara, ikaw ay makinig na. Kapag sinabi natin na heterogeneous mixture, ito ay mixture that does not have uniform composition and also the components does not blend throughout. Ibig sabihin kapag heterogeneous mixture, mayroon kang pinaghahalo-halo, pinagsasama-sama pero hindi nagiging uniform, ibig sabihin hindi nagiging isa yung mga pinagsasama mo dahil nakikita mo pa rin kung ano-ano yung mga bagay na pinagsama-sama mo. Also, the individual substances are recognizable or remain distinct the phases or substances are all visible. Tulad nga ng sabi ko kanina, yung mga pinagsasama-sama mo ay nakikita mo pa rin. Hindi sila nag-iisa. Ito ang mga examples ng heterogeneous mixture para mas lalo ninyo na maintindihan. Ayan. Kung mapapansin niyo mixture siya or pinaghalo-halo siya pero makikita nyo pa rin kung ano yung mga pagkain na isinama nyo. Na-identify nyo, ah, eto yung pili nuts, eto yung ubas, eto yung mani, eto yung nips. Ibig sabihin, kahit pinaghalo-halo mo siya, still nakikita mo pa rin yung mga isinama mo. Yun po ay heterogeneous mixture. Pero, pag naman sinabi natin na homogenous mixture, mixture that has uniform composition throughout and it could be in liquid or solid form. Only one phase is seen or visible. Kung kanina nakikita natin yung mga bagay na pinagsama-sama natin, dito po kay homogenous mixture, hindi mo na po siya makikita dahil uniform. Ibig sabihin, iisa na silang lahat. At isa na lang yung makikita ninyo halimbawa it can be in liquid form or solid form. Ito naman po yung mga example ng homogeneous mixture. Sorry po, typo lang po ako. That is homogeneous mixture. Halimbawa yung milk. O ayan yung air. And then yung mga gold. Ibig sabihin dito, isa na lang yung nakikita ninyo, pero marami dyan na pinagsama-sama para makabuo ng gold, para makabuo ng milk, para makabuo ng yung air, 'di ba? Yung air natin hindi naman yan agad-agad ay carbon dioxide, hindi lahat yan oxygen. Marami din na mga air na naghalo-halo dyan. Halimbawa, makakabuo ka ng kape, kailangan mo ng asukal ng kape ng coffee mate, then lalagyan mo ng water. Nung hinalo mo na siya, hindi mo na ngayon makikita nasan ba yung asukal dito, nasan ba yung kape rito, kasi naging isa na lang siya. So ulitin natin mga anak, kapag sinabi po natin na homogeneous mixture, Meron kang mixture na pinaghalo-halo tapos hindi mo na makikita lahat ng hinalo mo kasi naging isa na lang sila. Pero kapag sinabi natin na heterogeneous mixture, mayroon kang mixture pero nakikita mo pa rin kung nasaan yung hinalo mo. Another example, yung fruit salad. Kahit may mixture, kahit mixture na sila, still nakikita mo nasaan yung pineapple, nasaan yung apple, nasaan yung ganito, nasaan yung ganyan. No? So, nawa magdaging malinaw na sa inyo ang pinagkaiba ng homogenous mixture at heterogeneous mixture. Please don't forget to subscribe. Thank you.